Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! Welcome back again to the program Top Secrets. At meron na nga tayong top secret sharer sa kabilang linya na maganda-gandang signal. Hello, magandang gabi. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Ano pong pwede naming itawag sa kanila? Drew na lang po. Drew, ilang taon ka na? 25. 25, isang lupalop naman galing si Drew. Quezon City po. Quezon City. Alright, Drew, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Drew, 25 from Quezon City. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is nung 24 years old po ako. Then nung November, no last year lang po nangyari. And then November 20, ang naalala ko po is mga November 10 po na ayun po, nakilala ko po siya sa TikTok po. And then ano ko po siya, nagkaroon po kami ng communication sa private po. Nagkaroon po ako ng private message and then nakilala ko po siya ng kahit papaano po. Nung ano po, may halo pong SPG rin po itong kwento po. Nung ano po, nung November 17, naalala ko po siya na nag-meet po kami. First time po namin mag-meet. And then, ayun po, nakita ko po siya in personal and then humble po siya. And then, nagkaroon po agad ako ng attract po. Ayun po. So, na-attract ka dito sa taong to. So, anuhin natin, Yes, no? Paiksiin na lang natin tong conversation natin na to since overtime na tayo. So, ano talagang definite na nangyari sa inyo? Like, ano itong top secret mo na ito? Ang ano po, ang top secret ko po is, yung unang meet po namin is, may nangyari na po sa amin po, kami dalawa po. Kasi yung nirerentahan yung apartment po do sa parteng pong Tarlac po is hindi ko pa akalain na unang parang pinipilit na po ako yung magkaroon po kami ng pangyayari na hindi po kagandahan po. Alright. And Question ko then, sa'yo, ito bang tinutukoy mo na taong nakilala mo through TikTok ay lalaki o babae? lalaki po. Lalaki itong pinag-uusapan natin. And Opo, you were opo. so clear about that na ang preference mo talaga lalaki. Tama ba? Hindi naman po sa lalaki rin po. Babae rin po, na-attack rin po ako. Okay, so you had past girlfriends. Yes po. Okay, nakailang girlfriend ka na in the past? 4 po. Ilang boyfriends? 3 lang po. Uy, madami-dami na yun for a 25-year-old human being. Meron kang 4 na babaeng naging girlfriend at naging 3 boyfriend. So alam ba nitong mga nakikilala mo o nade-date mo, nagiging jowa mo, na ikaw ay isang bisexual? Nung hindi pa po, yung sa girlfriend po, hindi pa po. Nalaman ko lang po siya, yung nag-break up po kami ng pinakalas ko po. Doon ko nare-realize rin po na sarili ko na na-attack rin po ako sa lalaki rin po. So yun na yung time na nag-boyfriend ka na? Opo. Okay, tapos sunod-sunod na yung 3 boyfriend na yon. Tama ba ako ng pagkakaintindi sa kwento mo? Opo. Alright. Tapos, nung nasa TikTok ka, meron ka bang intensyon na humanap doon ng jowa o wala lang, for fun lang talaga yun, gusto mo lang makipag-chat? For fun lang po. Kasi random people lang naman po yung nahanap po. Hindi ko pa akalain na magkikita rin kami in personal rin po. And then, nagkaroon, lang po, yung habang tumatagal rin po, parang uta-uta rin po ako, nahuhulog na rin po ako sa kanya. And then, pangalawang meet po namin, dito po, nagsabi rin ako sa kanya
na gusto ko siya. And then sinabi niya po sa akin po na natatakot pa siya magkaroon ng commitment po. Ayun pa yung sabi niya po sa akin. So anong reaction mo dun sa sinabi niya na takot siya sa commitment? Pinipilit ko pa rin yung sarili ko na hindi ko naman po habang parang po natatakot, parang baliwala ko na lang po yung sinasabi niya po. Tinuloy ko pa rin po. Noong December lang po, parang pinag-isip-isipan ko rin po noon nangyari. Ayun, parang habang tumatagal po, 1 month na rin po kami, di ko na siya pinalagpas ng 2 months na rin kasi baka mag-iba po yung way po namin dalawa. Para iba po yung nararamdaman po na namin po eh. Parang situationship na lang po yung kaming dalawa na rin po. So, sino nagsabi sa kanya na, or sinong nag-initiate na parang tapusin na natin to, ganun? Ako na rin po nagsabi na po sa kanya. Mm-hmm. So, ano learnings mo doon sa mismong naging situationship mo na yun? Ang learning ko po rin po, ganun, natutunan ko sa kanya yung maging humble po eh. Tapos, family-oriented po yung natutunan ko rin po sa kanya. Ayun. So, family-oriented siya pero... Opo. Pero hindi kanya mabigyan ng commitment. Kakaloka naman. Opo. Anyway, ayun po nga. Drew, meron ka pa bang gustong ibahagi sa amin na gusto mong ipaalam sa amin o ilabas dyan sa nararamdaman mo? Parang rin po, parang hanggang ngayon pa rin po, di ko pa siya natatanggap na mawala sa akin kasi rin pa ako, nabigla rin pa ako po. Kaso hanggang ngayon na rin po, ang sabi niya po sa akin, namimiss niya po ako. Ay, nag-uusap pa kayo? Sinabi ko na rin po. Opo. So, hindi na kayo nagkikita pero nag-uusap pa kayo? Opo, bihira na rin po. Anong bihira? What do you mean? Kasi sabi mo, di ba, nag-initiate ka na ikaw na tapusin mo na talaga yung situationship ninyo. But then again, biglang, nagkikita pa kayo? Sinasabi mo na nagkita pa ba kayo? Bihira na lang? Or bihira kayong mag-chat na lang? Bihira na rin po. Sa sobrang busy niya na rin po ako, busy rin po ako. Siya yung una po nagparamdam po talaga. Nung nagka-recover na po talaga ako. Nung nagparamdam lang po siya noong February po eh. February lang siya nagparamdam. Pero ngayon, parang nahook ka sa kanya. Wala ka bang ibang nilalandi ngayon? Meron po. Yun naman pala eh. Kaso lang po, unang meet lang, kinabukasan wala na. Okay lang yun. At least nakilala mo, tas nagkatikiman ba? Ganon? Wala po talaga nangyari po. Okay lang. At least may nakilala ka. Ang lang niya, parang ang gusto niya po, may mangyayari agad. Kaso, ako lang po talaga yung umaayaw. Kasi hindi ko naman po ibibigay kapag hindi ko po naman jowa pa agad eh. Bakit yung isa? Yung nakilala mo sa TikTok? Ayun po, nadadala rin po ako doon sa Pogi ba? Pogi o magaling magsalita? Magaling magsalita po. Pero magaling din ba? Di siya magaling po eh. Wala pa daw siyang experience po. Okay, si Drew, sinasabi niya ngayon na hindi siya nagalangan. Okay, so para sa naka-eme niya dyan sa may Tarlac banda, no? Eto na ang sinasabi ni Drew, hindi siya nagalangan sa iyo, kaya bakit kanya panghihinayangan? Anyway, Drew, maraming salamat sa iyong pagtawag. Sana'y mahanap mo na talaga ang iyong one true love. Alright? Sige po, thank you po. Thank you and God bless. Po, thank you. Thank you. I think yun yung top secret. Hindi talaga siya nagalingan. Diba? May na-meet ako pero hindi ako nagalingan. Mas magaling pa ako. Ganun!
Actually, pwede naman talaga kayong mag-share ng top secret sa akin. Kahit ano pa yan. Kaya lang kasi syempre, diba, we want to fortify or parang kahit papaano medyo prepared naman kayo pag tumawag sa akin. So, every time, diba, na bago kayo tumawag, may briefing muna tayo. Ine-explain ko kung paano kayo sasagot para diretsuhan na tayo na wala na masyadong paligoy-ligoy pa. Para din naintindihan mas clearly nung ating mga kabisyo na tagapakinig natin yung sitwasyon mo. Kumbaga lahat kami nakikinig sa iyo. So, sa mga kabisyo namin out there na gusto pa rin tumawag, no, sa mga susunod na pagkakataon, pwede naman. Pero, bukod sa ayusin nyo muna yung signal ninyo, kahit papano kung makakatulong na inililista po ninyo yung top secret ninyo pagkasunod-sunod ng inyong kwento, mas mabuti po yun, no? Kasi, hindi naman lahat ng tao talagang kaya makapag-express ng sarili nila through words or verbally May mga tao talaga na parang, alam mo yun, kapag nagsasalita na sila, parang mental block sila, or parang may mga tao naman na kapag eto na, parating na, parang, alam mo yun, hindi nila ma-calculate or parang hindi nila mapili kung ano talaga yung mga salitang dapat lumabas sa bibig nila kasi sobrang na-overwhelm sila with everything that is happening in their lives. Parang ganun. So, tayo bilang tagapakinig, no, sinusubukan naman nating intindihin yung mga dumudulog sa atin ng kanilang top secret. Pero again, this is just a reminder. Excuse me po, expired na talaga boses ko kasi mag-aalas 12 na. Pinilit talaga natin na makatanggap tayo ng tawag kahit overtime na tayo. Pero yun nga kabisyo, gusto ko lang ipaalala, this is just a reminder na kung tatawag po kayo, kung kilala nyo yung sarili ninyo na medyo nauutal kayo every time you speak up or pag kinakabahan kayo, wala pong problema doon as long as you guys are prepared. So, kung pwede mag-jot down kayo, mag-notes na kayo sa cellphone ninyo, kung ano yung pagkakasunod-sunod, para at least kahit papaano, diba? This is a wonderful conversation and that ma-express talaga ninyo kung ano yung mismong gusto ninyong sabihin. Kasi at the end of the day, ang gusto ko lang naman mangyari dito is that ma-express mo kung ano yung nararamdaman mo clearly. Maintindihan ka namin. So, paano ka namin maintindihan if you don't choose the right words, diba? So, you have to really choose the right words and at the same time, mailatag mo sa amin kung ano talaga yung kwento mo. So, kung kinakailangan mo mag-prepare, go ahead. And I always prepare myself every time I go on air. Kasi kailangan to mental, emotional preparation Kailangan ito, bukas ako talaga na makinig sa inyo. And I'm really trying my best here to be the best version of myself here para naman kahit papano, maibigyan ko kayo ng magandang programa, diba? So, yun lang naman. Sinabi ko lang, hindi ko mapigilan Anyway, kabisyo, bukas ulit magsama-sama tayo alas 7 ng gabi hanggang hating gabi. Kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Raketera. Tikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.